Isang magandang araw mga katropa. Sa video natin ito ay papakita ko sa inyo ang update sa isang shortcut papunta ng Legazpi from Milaor to Pili. Kung na-vlog ko na dati yung San Fernando to Nabua shortcut, ngayon papakita ko naman sa inyo yung update dito sa shortcut sa parting Milaor. And may mga ongoing road construction dito ngayon. Kapag dadaan tayo ng Milaor shortcut, lalampas tayo ng San Fernando Centro. And pag nakita natin itong tulay na ito, meron ditong malapit na lilikuan sa kanan, kung saan hindi na tayo mismo liliko dun sa shell sa may kanto ng Milaor. Kasi kung dun tayo dadaan, almost 2 kilometers pa yon kumpara dito sa isang pinaka shortcut na daan, bagong kalsadang ginawa dito sa kanan, is mga more or less siguro baka mga 500 meters na lang yan. So grabe nang matitipid natin. So baybayin lang natin itong diretsuhan ng Milaor. At pag nakita natin yung papasok sa kanan, doon na tayo papasok. Kunti man na lang yung ginagawa dun sa dulo, so okay na, passable na sa mga 4 wheels o mabababang mga 4 wheels o kahit motorsiklo. Hindi na masyadong putik. So mahirap lang makita itong papasok dito sa kanan kasi walang masyadong marker. So kailangan magdahan-dahan. So ito na. So yan ang reference pala sa kanan, yung parang tindahan ng mga gulong at ng Max vulcanizing shop. Dito pagpasok natin is puro ito, puro danawan. Malapit lang ito. Ayan, malawak ang pagkagawa ng kalsada dito. Pwede ka magpalipas ng oras dito, pwede ka magpahinga-hinga, medyo pagod na sa biyahe dahil mahangin dito. And dito sa gabi maliwanag naman dito dahil meron dito mga solar lights. So from here ay ayan na, nakikita na natin yung kalsada, mga 50 meters papasok na tayo dun sa shortcut ng Milaor to Pili. So ayan, dito putol na ang semento pero napakaikli na niyan, mga 10 meters lang ito and hindi na masyadong maputik. Pag pasok natin dito, pakanan na tayo and itong kaliwa, yan yung palabas ng Milaor, Maharlika Highway ng Milaor going to Naga. So ngayon is papunta na tayo ng Pili shortcut. May mga ongoing road repair din dito sa bandang unahan. Kapag weekend, hindi naman masyadong busy ang kalsada dito, so pambihira din ang sasakyan na dumaraan. So ang araw ngayon is Sabado. Meron palang dito, Tiangge. Magandang mamili dito ng mga gulayin. Gulayin at kung ano-ano. So patapos na, medyo tanghali na maaga pala ang dito, Tiangge. Sumura mga bilihin dyan. Dito pagdating natin, mayroong marker, diretso lang tayo at kakaliwa tayo sa pinakadulo. Meron ditong kaliwa, one way ito, no entry. Ito yung labasan ng ng galing ng Legazpi. So didiretsuhin natin ito, doon tayo sa pinakadulo, yung parang dead end, doon tayo kakaliwa. So
under repair yata ang kalsada dito, kaya medyo rough road. So ito kaliwa tayo dito. So ayan, Barangay San Felipe ito ng Minalabak. Sakop na po ito ng Minalabak. Tapos magkakanan tayo dito. Ito maikli lang naman itong portion na ito hanggang doon sa likuan. Papunta ng yung galing Legazpi. Mula dito is ito lang naman yung Europe Road. At matubig kapag ganitong maulan. So hindi naman ito kalaliman, kaya lang medyo sasalubong ang mga sasakyan, medyo matubig, kaya nag-aalangan yung iba na dumaan dito sa gitna. Kalampas natin dyan, medyo okay na po ang kalsada dito. Ito sa part na ito, medyo mga danawa na kabilaan ito. Palayan ang palibot nito, and meron dito sharp curve pakaliwa. Sulit hindi natin mag slow down doon, and aakyat tayo ng tulay. Yung tulay dito kakaiba kasi bakal. Dito lang yan makikita sa shortcut, mga bakal na tulay. Pero solid naman ang pagkagawa, so walang dapat ipangamba. So ayan, puro palayan yan, kaliwat kanan. And kung maganda nga lang ang panahon, tanaw na tanaw mo dito yung Mount Isarog, ayan sa bandang kaliwa. Dito another tulay na bakal pa rin. Dito sa kaliwa natin yung Mount Isarog, and yung sa dulo is Mount Asog sa Iriga. Yung mga bandang lang dito pakurbada. So pag hindi natin kabisado, huwag tayo masyadong mabilis. At gaya dito sa unahan, meron namang pakurbada sa kanan, sharp curve. And pagdating pakalampas mo ng sharp curve na ito is medyo maliit yung kalsada dito. Ayan, ito yung medyo maliit ang kalsada, medyo pikiti. And pakaliwa siya uli, kurbada. And another pangatlong tulay. So itong daan na to, hindi to masyadong kalayuan, hindi masyadong bundok. Kumbaga parang sentro pa rin. So kahit dumaan ka dito ng hating gabi o langaning oras, walang problema. Kasi puro palayan lang naman ito, mga ito. Tapos maraming kabahayan. At kung dadaan ka dito kumpara sa Naga,
Siguro baka makatipid ka ng mga 20 to 30 minutes o humigit pa, depende kung masyadong matraffic sa may parting Naga. So dito sa part na ito, dito na yung nag-uumpisa yung road construction. Isang side pa lang yung nagagawa nila at hindi pa tapos, may konti pang putol. Pero maganda ang pagkagawa dito, malapad. So, parang ano na siya, parang yung pang national highway. Ayan, medyo hanggang dun ito sa dulo, pero manageable pa naman ang traffic kapag magkasalubong ang mga sasakyan. Dahan-dahan tayo dito kasi yung kalsada is binutas-butas na nila. Siguro pag may time na bubungkalin na nila yan. Dito sa part na ito, meron ditong crossing, kaliwalan tayo, at yung kanan na yan papuntang ibang barangay ng Minalabak. So pagaling tayo ng Dait at papunta ng Legazpi, puro kaliwa ang dadaanan natin. So halos dalawang kaliwa yata ito. Meron ng malapit nang matapos dito. Ayan na, ang ganda ng pagkagawa, malawak. Meron na ding shoulder. Pag natapos itong road construction dito, maganda nang dumaan dito. Mas bibilis na ang biyahe. Sa ngayon medyo mabagal lang kasi under construction pa talaga. Papunta ng Legazpi, may lakad ka sa Legazpi at hindi ka naman dadaan ng sentro, wala kang bibili na kung ano to, dito ka na dumaan kasi mas mabilis dito, walang traffic, mababawasan na yung travel time. Doon sa part na yun kurbada, dalawang sunudan na magkurbada. Kapag dumaan ka dito, medyo bang tanawin, medyo presko rin, and overall okay naman na ang kalsada. Hindi ka naman masyadong maabala ng mga parting may rough road. Halos kunting time lang ang makukonsume mo dun sa ginagawa, then the rest dire-diretso ng biyahe. Dito mayroong tulay pero simentado na ang tulay na ito, pang-apat yatang tulay. Then another crossing, kaliwa ulit tayo, kaliwa lang para ang labas natin Sentro Pili. Paglabas natin dito, puro diretsuhan na ito hanggang doon sa sentro ng Pili. So dito medyo mabilis na ang biyahe natin dito. So, ispaltado na rin ito and smooth ang pagkagawa ng kalsada. So itong ibang parte sa diretsuhan is simentado na. Itong diretsuhan pong ito is barangay na po ito ng Pili. Nasasakupan na po ito ng Pili.
So mag-ingat lang po tayo sa pagmamaniho dito dahil diretsuhan. Marami na tayong mga ano dito, makakasalubog, mga palabas at papasok ng pili. So ilang konting distansya na lang po is lalabas na tayo ng sentro. Dito sa bandang kaliwa ay nandito ang Pili Capital College. So dito may malalampasan tayo ditong release ng train, sinyalis na malapit na ang kalsada, mga 100 meters. Nandiyan na ang Maharlika Highway, sentro ng Pili. So lalabas tayo sa unahan na po nung diversion, so hindi tayo dadaan ng diversion. So expect natin na medyo matraffic po dito sa sentro. Dito sa bandang kaliwa, andito po ang Pili Police Station. Ayan yung building nila, tatlong palapag. Then dito sa kanan yung reference point natin, nalabasan at papasok itong Sea Oil. So yan po ang reference point natin kapag papasok naman tayo galing ng Legazpi. O din itong building na kulay dilaw sa kaliwa. So ito na po, nasa sentro na tayo ng Pili ngayon. Dito na tayo lumabas sa sentro. So dito sa sentro medyo patanghali na po, kaya medyo siguro matraffic na dito ngayon kasi maraming ano dito, tricycle, padjak. Pero yung mga bus at truck, doon na po yung dumadaan sa diversion. Bawal sila dito kapag ano, kapag araw. Ito kasing sentro ng Pili is hindi pa po ito na wawidening. So ang kalsada dito medyo makipot pa. And sa panabi nito maraming mga establishment, mga tindahan, kung ano-ano. So yung volume ng tao is yun talaga nakakapasikip sa kalsada, volume ng tao at ng sasakyan. Meron ditong Jollibee sa kanan, meron din silang drive-thru. Yan, papasok ka ng kanan, andyan yung drive-thru nila. So ayan, ang Jollibee sa kanan. Medyo dikit-dikit yung ano nila, mga building. So ito po ang sitwasyon ngayon dito sa Pili. No parking yata dito sa kabilaan, pero merong mga naka-hazard. So allowed naman yata yung mag-hazard dyan habang may hinihintay. Meron naman silang parking dito sa gilid, kaso limited area lang. Limited lang ang makakapark na sasakyan. So dito sa part na ito ng sentro, andito ang Save More. Then sa kaliwa yung BDO at Caltex. Dito rin pala yung Pure Gold sa kaliwa. Then Caltex, at dito sa kanan yung elementary ng Pili, elementary school. So dito na po nagtatapos ang ating video. So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, at mag-iingat po lagi sa ating biyahe.